Pasado alas 4 ng hapon nitong Lunes nang manakaw ang bisikleta ng isang 17 anyos na estudyante sa Concepcion Grande, Naga City. Ang suspect na 22 anyos at taga Legazpi City nahuli sa hot pursuit operation ng PNP. Malaking tulong sa pulisya ang kuhang larawan ng suspect tangay ang naturang bisikleta. May nakita tayo sa post na pig post na ninakaw na bisikleta and kagad natin itong inaksyonan. Upon follow-up, nakuha natin yung bisikleta sa posisyon ng tao. Then, ang pinakang malungkot kasi nung nakuha na natin yung bisikleta, gumagawa na tayo lahat ng mga documents upang ma-file na yung kaso. Itong complainant natin, biglang nagsabi na hindi na siya magpapatuloy mag-file ng kaso dahil ayaw niya na ng abala sa kanyang negosyo. Ngunit sa ganitong pagkakataon ayon kay Lunar, kung walang interes ang biktima ay mapapakawalan din ng suspect dahil walang kasong maisasampa dito. Hindi matapos-tapos ang mga nakawan kapag ang suspect ay napapakawalan. Pakiusap ng PNP sa mga nagiging biktima. Yung suspect, kung hindi siya mag-complain o kaya hindi siya magbigay ng affidavit, yung biktima natin, so wala kayong magagawa kundi bitawan yung suspect. Kasi wala tayong maipapile na kaso sa kanya. Kasi napakahalaga nung affidavit nung biktima natin, lalong-lalo na pag nanakaw ang pinag-uusapan. Jan Amador, CSN.